Seryoso na talaga si boss kay Sekim at pinaramdam niya nung gabing yon kung gaano niya ito kamahal. Kaya nga ang dalawa ay mas lalong nagiging sweet sa isa't isa at hindi na mahalaga kung meron man makakita sa kanila sa public. Lalong lalo na itong si Brandon na sobrang sweet kapag kasama niya itong si Sekim. Nang sinundo niya itong si Sekim papuntang office at pababa na sila, kinis niya muna itong si Sekim sa sasakyan. Hindi naman nila inaasahan na may makakakita pala sa kanila. Dahil nakita sila ng babaeng empleyado, kaya naman kung ano-ano na ang sinasabi nila tungkol kay Sekim. Sa CR ngay ay pinag-uusapan nila si Sekim. Sinabi pa ng isang babaeng empleyado na talagang si Vice Chairman pa ang tinarget nitong si Sekim. Sa CR naman ay andon din sila Sarah at nang marinig niya ito ay agad siyang lumabas at pinagtanggol niya si Sekim at sinabi niya hindi naman kailangan na i-flirt ni Sekim itong si boss para lang ma-promote at di hamak naman na mas magaling itong si Sekim sa kanilang tatlo. Lumabas na rin itong si Kim at si Step at pinagtanggol na din si Sekim. Patuloy nga ang pangaasar ng tatlo sa kanila kaya pumatol na rin itong si Sarah sa kanila at sila ay nagkagulo na. Sa kabilang banda naman ay napahanga ni Boss itong si Mr. Park pero sinabi ni Boss na dahil yon sa team solid effort at lalong lalo na kay Sekim. Lagdag pa ni Boss na kung wala si Sekim ay baka mawala na siya sa focus kaya nga sobrang pasasalamat niya na andyan si Sekim para suportahan siya. Nang pumunta naman si Sekim sa CR ay nakita niya na nagkakagulo na ang mga girls kaya agad naman niya itong inawat at pinag-usapan nila kung ano ang problema. Sinabi ni Sarah na kung ano-ano ang chinichismis na sinasabi nila tungkol dito kay Sekim. Sabat naman ang babae na totoo naman dahil nakita niya na piniflirt ni Sekim itong si Boss. Dumating naman itong si Boss at Pilip at agad niyang pinagtanggol si Sekim at sinabi niyang lahat ng hinala nila ay mali. At bakit naman siya i-flirt ni Sek Kim kay yung girlfriend niya ito? Nagulat nga sila at hindi makapaniwala kaya ngayon ay matutuldukan na ang masasamang iniisip nila tungkol kay Sek Kim. Lagdag pa ni boss na ano naman ang masama kung mahal nila ang isa't isa at sabihin sa kanya kung may problema sila doon. Tugon naman nila na walang problema sa kanila. Sa isip-isip naman ni boss na mas mabuti na rin na namalaman ng lahat. Samantala, nagpapasalamat naman itong si Sekim kila Sarah na pinagtanggol siya. Sinabi naman ni Philip kay boss na si Sekim ang pinaka nai-stress ngayon dahil sa nangyari. Kaya naman pinuntahan ni boss itong si Sekim at nakita niyang malungkot ito at malaling mang iniisip. Kaya nakaisip si boss ng paraan kung paano mapapasaya itong si Sekim. Niyaya niya si Sekim na pumunta sila sa isang lugar na maganda at doon ay pinasaya ni Boss itong si Sekim at kinukuhanan niya pa ng magandang picture. Sinabi naman ni Sekim kay Boss na sinadya niyang dalhin siya doon para gumaan ang pakiramdam nito. Tugon naman ni Boss na dinala siya para malibang at mapawasan ang stress niya. Suggest pa nga ni Boss kay Sekim na bakit hindi na lang niya agahan ang pag-resign. Pero sinabi ni Sekim na ayaw niyang gawin yon at itutuloy niya ang work hanggang last day niya at hindi na mahalaga ang iisipin ng ibang tao. Dahil ina-expect niya na mangyayari yon na kapag nalaman ng mga tao ang relasyon nila. Dagdag pa niya na hindi siya masasaktan at hindi niya yon maiiwasan at hindi niya naman mamahalin itong si boss kung wala siyang determinasyon. Niyakap naman siya ni boss at sobrang na-appreciate ang mga sinabi ni Sekim. Yan ang mga dapat nating abangan sa lunes sa What's Wrong with Secretary Kim.